Welcome guys sa Marshall TV. So, ngayong araw na to is gagawin natin yung nakita nyo sa intro. So, gagawin natin yung animation na yon kung paano step by step paano gawin. So, tara guys, simulan natin tutorial pagkatapos ng intro. So, first of all guys is papasok kayo sa SuperMe, yan na apps. Yan, so pipili tayo ng gender. So dito guys is kung ano yung gusto nyong mga characters. So be creative kayo paggawa ng mga avatar nyo guys. So lahat dito guys is meron. Kung may eyeglass kayo, yan. So lagyan natin mga sombrero. May mga iba't ibang mga damit. Yan guys. Tapos may hand gesture din guys. So depende sa inyo kung ano yung gusto ninyong ilagay. So mamili lang kayo guys. Yan, bibig. Yan. And make sure guys na tatandaan nyo yung damit nyo guys. Yung buhok at saka yung eyeglass. Kasi yan din yung gagamitin natin paulit-ulit guys. So bali ang babaguhin lang natin is yung bibig, yung mata, yung gesture, at importante guys, yung background natin is transparent. Ayan guys. So isi-save na natin guys. Then click save. So yan guys, na-save na. Guys, pasok na tayo sa KineMaster. So gagawa na tayo at i-edit na natin yung mga na-save natin na avatar pictures. So punta tayo sa ating media browser. So hahanap muna tayo ng ating background. Yan guys. So yan yung napili natin background. And then i-paste natin yung ating mga nagawang avatar faces. Yan guys. So adjust nyo lang, hindi masyadong malaki. So mga 1.5 seconds lang. Yan guys. Then paste nyo rin yung iba. Kaya mas maganda guys kung pare-pareho lang yung damit, yung mukha, tsaka yung buhok. Para yung bibig at saka mata at saka yung gesture is yun yung nagkakaiba. Para parang gumagalaw yung ating avatar guys. So i-stack nyo lang yan, pag patong-patongin nyo lang. So pagkatapos ng isang avatar picture, so lagyan nyo ng iba rin. Yan guys. So fast forward natin guys. So ito na yung lahat na ating mga avatar faces. So yan guys, parang nagsasalita na siya. Ayan. So adjust nyo lang guys sa ating editor. So ayan guys, maglalagay na tayo ng ating logo. So depende sa inyo guys kung ano yung mga ilalagay natin guys is Marshall TV. Yan. Marshall TV. Yan guys. So maging creative lang kayo guys. Lagay natin ito sa baba. Yan. So may mga font si KineMaster guys. So mamili lang kayo. Lakyan natin konti. Yan. Pwede nyo ring baguhin yung font color. Ayan guys. So adjust nyo lang. Lagay nyo ng outline. Depende sa inyo guys kung ano yung mga sa tingin nyo is gusto nyo maging resulta ng inyong design. Ayan guys. So pwede nyo ring lagyan ng animation. Tsaka pwede rin yung i-adjust tong speed nyo guys, kung gaano kabilis or kabagal. So ayan na guys. So review natin. Adjust nyo lang dito sa dulo ng ating clip. So pwede rin tayo maglagay ng background music. So meron ako na-download dito guys. No copyright background. Ito yung gamitin natin. Ayan. So adjust nyo lang guys. Ayan. So pagkatapos nyan, so itong dulo is putulin natin guys. Ayan. Sobra na. Ayan guys. So tingnan natin.
Ayan, i-review natin. Ayan. So, check yung settings. So, ngayon naman guys is magdadagdag tayo ng animation. So, itong napili natin guys is no copyright na lightning effect. Yan guys, so green screen lang siya. So, i-cut lang natin. Then, yan, paste natin. So, i-chroma key na natin guys. Yan. So, adjust nyo lang para mawala yung green. Yan. So, yan. So, yung effect guys, nasarap. So, ilagay natin. Yan, sa gitna. Ilalakyan natin. Yan. So, parang nagla-lightning siya guys. Ayan. So, lagay natin sa back para nasa likod lang siya. Ayan. Ayan. So, ayan yung lightning effect. So, konti lang yung ano natin guys. Yung effect. And, i-copy paste lang natin. Ayan. So, para dumami siya guys, paulit-ulit. Copy paste lang natin yung effect. So, copy. Duplicate. Ayan. So, lagay natin dito sa gilid. Ayan, adjust nyo lang guys. So, duplicate pa tayo isa. Ayan, duplicate. Ayan. So, yung sobra guys is i-cut nyo na. Ayan. So, tingnan natin yung effects. Ayan. Sa harap yung iba guys. So, i-adjust natin. So, click nyo lang yung ating effects. Then, click yung front. Send front. Ayan. Send back pala. Sorry guys, send back. Ayan. So, yan na guys. Yung ating animation. Kung paano gumawa ng anime animation gamit ang KineMaster. So, hope guys na meron kayong natutunan sa araw na to. So, ayan guys, alam nyo na kung paano gawin yung ating mga animation intro. And salamat sa panonood. And hope na nakatulong ako sa inyo kung paano gawin step by step. And sana nasayahan kayo. And pwede nyo nang i-apply ang mga nagawa nyo na animation sa inyong mga YouTube video. So, thank you guys. And see you next video. Guys, salamat sa panonood. And huwag kalimutan mag-subscribe. And panoorin nyo na rin yung iba mga video ka guys. Bye!